sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ng update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lang sa Mr. President on the Go. Una nga po dyan, mga kababayan, inaasahang dadami ang pamumuhunan sa ating bansa sa larangan ng renewable energy matapos pong pasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbubukas ng kauna-unahang planta ng Advanced Lithium Iron Phosphate Battery sa New Clark City, Tarlac, kahapon araw po yan ng Lunes. Binigyan din ng ating Pangulo na ang pagbubukas ng planta ay hudyat ng mensahe sa buong mundo na handa na ang Pilipinas para sa pagbabago, para manguna at maging destinasyon ng high-tech at high-impact na mga pamumuhunan. Kapag nagsimula na po ang ganap na operasyon ng planta, naasahang magpapasok po ito ng taunang 5 bilyong piso sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanya pong talumpati, sinabi po ng Pangulo na ito na ang simula ng transition ng bansa sa renewable energy na inaasahang makakaakit sa iba pang negosyante para magtayo po ng renewable energy facility sa Pilipinas. Ikinalugod din po ng Pangulo ang plano ng St. Bigiga na magbukas ng electronic vehicle production sa bansa sa mga susunod na taon na naaayon-aniya sa plano ng pamahalaan na magbukas ng electronic vehicle industry at gumawa ng mga lokal na produkto sa EVs para makabawa sa pagiging dependent sa imported na langis. Inaasahang makakapag-produce po ito ang naturang paktorya ng 6,000 electric vehicle battery kada taon o 60,000 home batteries at pagsapit ng kanilang full production capacity sa taong 2030. Target nila itong itaas sa 18,000 EV batteries o nasa 400,000 home batteries kada taon. Plano ng kumpanya na i-export ang 70% ng kanilang output production sa bansang Australia, Southeast Asia at North America, habang ang natitirang 30% ay i-distribute dito sa Pilipinas. At dahil po dito, inaasang magbubukas po ito ng 2,500 ang direct at indirect jobs para po sa mga Pilipino. Sa bilang na ito, 500 ang i-hire ng mga Filipino engineer, technical, finance at administrative personnel. Samantalang St. Bigiga ang kauna-unahang locator sa 120-hectare Philinvest Innovation Park na bahagi po ng mahigit 9,000 hektaryang industrial park sa loob ng Clark, Freeport and Special Economic Zone. At mga kababayan, yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod pa nating pag-uusapan patungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.